weather update. Samantala, yung pag-asa at yung fee box ay tinututukan din itong lagay ng panahon dyan sa kabikulan dahil sa posibleng maging epekto nito sa anumang papasok na weather disturbance. Yan, iba pang mga balita mula kay Bombo Dennis Samito. Nakalerto na Bombo Elmar, uh, Bombo Ever, ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology at uh, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o pag-asa uh, dito sa kalagayan ng ating panahon. Eh, bakit nga ba kasali yung uh, P-box? Eh, sapagkat uh, ngayon may binabantayan na aktibidad dito sa Bulkang Mayon at posibleng maka kung may papasok na weather disturbance dito sa ating Philippine Area of Responsibility. Bagamat sa ngayon, Bombo Elmar, ipapakita natin yung uh, data mula sa Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Administration. At ito yung tatlong uh, nilagyan natin ng uh, uh, mga palatandaan yan. Uh, ngayon, merong uh, nasa itaas, ito yung ridge of high pressure area, merong low pressure area na dalawa at uh, yung uh, pwedeng makaapekto sa ating bansa ay yung nasa uh, level na ating uh, itinuturo ngayon ito yung low pressure area na may potensyal na pumasok sa Philippine territory pero ganun pa man, napakalayo pa nito, uh, mga 2,000 uh, kilometro ang layo niyan, uh, Bombo, Elmar. Pero sa kasalukuyan, meron din tayong binabantayan dito sa bahagi ng Philippine Area of Responsibility sapagkat uh, napaka-clear naman itong bahagi ng uh, silangan ng Pilipinas, itong uh, parte ng uh, uh, eastern section ng ating bansa. Pero may nakikita tayo na isang uh, cloud cluster. At uh, itong cloud cluster na ito, hindi man siya low pressure area at lalong hindi naman siya bagyo, pero pupwedeng magkaroon ng development sa mga susunod na araw. So titingnan natin kung ito ay potensyal na maging isang sama ng panahon na magdudulot ng anumang epekto sa ating bansa. Lalo't ngayon ay unti-unti nang pumapasok ang uh, lumalamig ng hangin. At uh, ito yung tinatawag nating amihan season na maaring magumpisa sa mga darating na araw. Sa kasalukuyan ay uh, malinis uh, na may tuturing itong paligid ng Philippine Area of Responsibility bagamat uh, may uh, scattered uh, clouds. Ito naman ay dulot ng Intertropical Convergence Zone. Ang tinatawag na Intertropical Convergence Zone, ito yung breeding area ng mga low pressure area na kalauna nagiging bagyo at uh, nakaka sa ating bansa. Ganun pa man, babantayan pa rin natin ang uh, sitwasyon dito. Bombo Elmar, Bombo Ever sa hinaharap na panahon. Uh, Bombo Elmar? Uh, Bobo Dennis, ano, I'm just curious kung abutin pa ng ilang araw bago matiyak na magiging bagyo yung uh, sama ng panahon na yan. napakalayo pa, sobrang pang layo sa Pilipinas sa Bobo Dennis. Well, uh, sa ngayon, uh, yung pinapakita natin kanina na medyo malayo pa, ito ay low pressure area na Bombo Elmar. At uh, muli nating ipapakita yung uh, yung uh, mapa na nagpapakita ng uh, naturang lokasyon ng uh, low-pressure area. Uh, ito ay nasa 2,000 uh, kilometers mahigit, uh, Bombo Elmar, at uh, wala yang anumang epekto sa ating bansa. Pero, siyempre tayo sa Bombo Radio, advance kan uh, na nag-aabiso sa ating mga kababayan. Kung meron man tayong namamataan, kahit malayo pa na weather disturbance formation. Pero ang tinitingnan natin ngayon, yung uh, mas malapit. At ito yung cloud cluster na ating ipinakita kanina, yan ay nasa may Philippine territory na. Nasa bahagi na ng uh, Philippine Area of Responsibility at uh, ito ay uh, potential na magdulot ng epekto sa atin. Pero hindi pa yan bagyo at hindi pa low pressure area. Ibig sabihin, imumonitor na natin yung development niyan simula ngayon para kung sakali man na ito'y magiging uh, uh, shallow low pressure area and then later on paging low pressure area o low pressure area, eh, yan yung sunod-sunod na indikasyon at uh, bahagdan kung siya ay magiging bagyo pero uh, well hindi naman nakakapagtaka na magkaroon ng bagyo sa buwan ng Oktubre sapagkat nasa apat na sama ng panahon ang maaring pumasok o mabuo sa Philippine Area of Responsibility sa Lobyan ng buwan ng Oktubre. At bago matapos ang taon, mga uh, anim hanggang 7 uh, uh, bagyo pa ang maaaring pumasok sa ating Philippine Territory. Bombo Elmar. Sige, uh, maraming nga salamat sa mga updates na yan, ah, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radio ng Pilipinas. Basta Radio, <coughs> Bombo!